Typically, magkakaroon ng 3 seconds delay yan. Tapos saka pa lang gagana yung POST. Now, kapag merong nagkaroon ng error, yung POST mo, may detection ng problema, ano ang ibibigay niya na signal? Mag-beep. Okay? Mag-beep yung motherboard mo. Okay? Okay natin. Okay, ito. Tandaan ninyo, saan nakasave yung BIOS? Saan nakasave yung BIOS? CMOS, ROM. Ha? ROM o CMOS? CMOS. Ha? CMOS. ROM. Ano? CMOS yan sir, matik na yan. Ha? Sigurado kayo? Ha? Hello. Ano ba ako? Hello? CMOS sir, kasi yung ROM, yun lang yung storage dun sa BIOS. Ano? Basta CMOS sir. Search ko lang. CMOS ang tamang sagot. Diyan drop ako ng CMOS. Doon na sa save ang changes. CMOS, sir. Okay, ang tamang sagot ay CMOS. Okay? CMOS ang tamang sagot. So, doon nakasave yung pinaka-BIOS ninyo. Okay? Next. Ito yung sagot ko. CMOS memory chip, okay? So, the manufacturer saves the BIOS settings in a CMOS memory chip. Yun ang tamang sagot. Okay? Next, when a computer boots, the BIOS software reads the computer settings stored in CMOS to determine how to configure the hardware. Okay, so the BIOS settings are retained by CMOS using a battery. Okay? Tuloy natin. So, UEFI, dalawa yung ang tawag dito. Ano yung counterpart ng UEFI? Ano yung counterpart ng UEFI? That's correct. Legacy. Okay, skip na natin ito. Skip na rin yan. Skip na natin ito. Okay, now, paano nag-upgrade ng BIOS? Paano nag-update ng BIOS? Paano? Okay, pinapalitan yung ROM. Okay, yung ROM chip pinapalitan. Pero, yung mga bago ngayon, EEPROM, yung mga electronically erasable programmable with only memory, pwede mo na siyang i-update using software. Tawag doon, flashing the BIOS. Okay? Ito, wait tanong, content field to. Okay? Wala namang computation sa part na to, no? Pero halimbawa, ang tawag dito, yung tanong is the measure of the work required to move electrons. Excuse me. So a circuit multiplied by the number of electrons going to the circuit, ang sagot doon, power. Yung keyword dito, yung multiply. Pag power, yung usapan, ang keyword is multiply. Kasi nga, di ba, power mo is equals to voltage times current. So yung the measure of the work required to move electrons, yun yung voltage. Yung number of electrons going through the circuit per second, that is the current. So voltage times current, that is power. Okay? Tandaan nyo itong tatlong to. Okay? Ang important na dyan yung yung power. Okay? Yung power. Ano yung unit ng power? Watts. Okay? Watts ang unit ng power. Keep natin to. Tingnan. Ito. Ano ang pinagkaiba ng blackout sa brownout? Pag sa blackout, temporary. Blackout, is complete loss of AC power. Kapag brownout, reduced lack of voltage level. Okay? And then yung spike, sudden increase in voltage. Typically, kailan nangyayari yung spike kapag nagkaroon ng blackout, tapos biglang binalik yung kuryente, nagkakaroon ng spike sa power surge. Okay?
Okay, ito tanong. Ang tanong, ano ang trabaho ng UPS? What is the purpose of UPS? Parang power bank. That's correct. So parang power bank in case na magkaroon ng power shortage, so yung UPS yung mag-back up doon sa power requirement ng computer. Okay? Natin to. Skip na yan. At overclocking. Kung sabing overclocking, ano ibig sabihin? Kapag overclocking, pag overclocking, Pinupush niya yung limit ng component. okay, hindi lang push the limit. Minamaximize, sir. That's correct. Minamaximize mo. Okay? Make the processor work at a faster speed than its original specification. So, ang specification na processor mo is 3,200, mag-operate mo siya into 4,000. Nagpas sa limits niya yung overclocking. Okay? Ano yung counterpart ng overclocking? The counterpart niya, overclocking. Throttling. Okay? Yung throttling na tumawag. Yun, throttling. Sorry. So yung throttling, yung kapag babawasan mo yung speed ng processor mo. Diba? Ang tawag dito, kung ang takbo niya is 100 at maximum, tatakbuhin mo lang siya, nasa 80 lang. Okay, parang ganun. Okay. Ito natin to. Skip na yan. What is an example of a passive cooling mechanism? Example ng passive cooling. Ano example ng passive? Example ng passive. Ano? Passive. Baliktad. Passive. Heatsink is an active. Okay? Pag sinabing active, kahit na hindi mo lagyan ng power supply, okay, pwedeng gumana. I mean, yung heatsink, hindi siya nag-require ng power. Okay? Kapag passive, nag-require ng power. Maliwanag. Ang passive ang nag-require ng power. Ang active, hindi siya nag-require ng power para gumana. Okay? Ano ibig sabihin ng RAID? RAID. What's the meaning of RAID? Redundant array of independent disk. Okay? Sinabi ko na sa inyo ano ibig sabihin ng RAID. So ano ang trabaho ni RAID? Ano yung ibig sabihin? Ano yung trabaho ng RAID? RAID. Ang huli ng mga adik. Baliw. Ano ang trabaho ni RAID? Nakalagay na capacity. Siyempre, store data. Okay, to maximize or hindi naman maximize, pero palakihin yung capacity ng storage mo ng data. Okay? One of the purpose of the RAID. Another one for the redundancy. Okay, pag sinabing redundancy, kukopyahin mo sa ibang drives yung information mo. Para in case na masira yung kabila, meron kang backup. Parang ganun. Okay? So kapag stripping, pag sinabing stripping, hinahati mo yung, kung may 500 gigabyte, hati mo sa dalawa yun, yung 250, ilalagay mo sa kabila, yung 250 sa kabila. So dalawa, stripping. Kapag mirroring, kapag meron kang 500 gigabyte, parehong drive lalagyan mo. Copy. Okay? So kapag parity sa double parity, this is for error checking and error correction. Okay, yung mga parity. Okay, ito, tanong. How many hard drive is required for a RAID level 10? Ano ang sagot? 4. Okay? 4. 4, sir. Okay, ang minimum 2 palagi sa RAID. Okay, ang minimum laging 2. Any level or ang level 2 ang minimum. Okay? Bawa, RAID level 0 and 1, 2. Hindi pwedeng 1 lang ang RAID. Tandaan ninyo. Paano ka mag-stripping at isa mirroring kung isa lang ang hard drive mo? Okay? So, palagi 2. Pag RAID level 0, 2. RAID level 1, 2. Level 5, 3.
Level 6 and 10 is 4. Okay? Okay, ang tanong ganito. I want a server that have a high capacity and has a fault tolerance. What grade level should I use? Ano sagot? Grade level 10. Okay? Meron siyang fault tolerance, tapos malaki din yung capacity ng storage mo. Okay? Legacy ports. O yung mga legacy ports, ito yung mga dating connectors, yung mga sinaunang computers. Legacy ports ang tawag. Pero skip na natin yan. Skip na rin to. Skip na yan. Madali na itong mga to. Madali na lang itong mga to. May twisted pairs. What are the two types of twisted pair? The shielded twisted pair. Ito ang tanong. Gusto kong gumamit ng connector for a telephone line. Anong gagamitin kong connector? RJ11. RJ11. Tandaan ninyo ha. Ang RJ45, mga pang-internet yung mga yan. Ang pang RJ11, yung mga pang-telephone sa bahay. Yung mga maninipis, RJ11 ang tawag doon. Okay? So, halimbawa, I'm a technician, mag-install ako ng telephone line. What kind of connector I will use? Sagot doon is RJ11. Okay? Next, coaxial cable. Para saan yung coaxial cable? Para saan yung coaxial cable? Typically, saan ginagamit ang coaxial cable? Saan? TV antenna. Tama, TV, antenna, coaxial cable. Okay? So yung RJ6, pwede rin sa cable TV. Pero yung mga analog TV, coaxial cable lang ginagamit. Okay? RJ59 sa mga CCTV. Okay? Yung mga CCTV, ano yung ibig sabihin ng CCTV? CCTV. Ano yung ibig sabihin ng CCTV? Hello? Ano yung ibig sabihin ng CCTV? Closed Circuit Television. Okay? CCTV. Closed Circuit Television. Okay, another question. What are the two types of signals? Two types of signals. Mixed signals. Signals. Analog and digital. That's correct. Now, the question is, what kind of cable I will use for a analog signal? Anong cable for analog signal? Anong cable? So, ang option mo lang is coaxial and fiber optic. Ang sagot mo ay coaxial. Okay, now, another question. What kind of signal ang dumadaan sa isang or the UTP cable? What kind of signal? The UTP cable. The correct answer is analog. Analog ang tama sagot. Another question. What kind of signal ang dumadaan sa isang fiber optic? Fiber optic. Digital ang fiber optic. Kasi nga, ang fiber optic, ang ginagamit niya is light. Okay? So you only have on and off, 1 and 0. Unlike sa UTP cable, ang ginagamit niya is kuryente. Okay? Pagpasa ng signal. Okay, skip na natin to. Okay, ito. Okay, wala na to. Skip na natin to. Ayan, ito yung importante malaman nyo ito. Okay? Pag yung contrast, halimbawa ang tanong, contrast, kung gaano ka black or ka white yung isang monitor. Kapag brightness, gaano ka liwanag. Okay? Now, another question is, halimbawa, skip na natin to. Wala naman natakot-tanong dito. Skip na rin natin yan. Wala na to, madali na lang to naman to. Ito. Tanong. Ano daw ang hindi mo dapat hawakan kapag nag-i-install ka ng CPU? Ano ang hindi mo dapat hawakan? Okay? Anong pins? Pins ng
CPU. That's correct, yung pins ng CPU. Hindi mo dapat hawakan yun kapag nag-install ka ng CPU. Okay? Next. Ito, tandaan ninyo. Okay? Paano malalaman kung ano yung watts na kailangan mo sa isang computer? Kung ilang power supply watts ang kailangan mo sa computer mo? Paano malalaman? Paano malalaman kung ilang watts yung gagamitin mong power supply? Sa website? Ano pa? Hindi nga, paano malalaman kung ilang watts ang gagamitin mo na power supply? Yun ang tanong. Depende sir kung ilang ano yung record na component, sir. Anong gagawin? Mr. Torres? Pag-add yung mga watts ng component, sir. That's correct. Okay, i-add din muna yung watts ng component. Okay, then after that, anong gagawin dyan, Rome? I-multiply mo ng 25% ko yun, nakuha mo. Okay, that's correct. I-add din muna lahat ng watts ng mga component ninyo. Tapos, mag-multiply kayo ng 25%. Yun yung dapat 25% higher doon sa na-compute nyo yung gagamitin ninyo na power supply. Okay, so for example, nakakuha kayo ng 100 watts. Okay? Na kunwari lang 100 watts na total requirement ng mga components ninyo. So, ang kailangan mo ilagay is 125 watts. Okay? Tuloy natin. Okay. Iwanan natin to. Let's go with the chapter. May tanong ba sa chapter 3? Chapter 4. Let's go with the chapter 4. Ito yung medyo complicated. So ito yung part na troubleshooting. Chapter 4. Nakikita niyo na? Okay, let's go with the troubleshooting. Okay, as I've told you before, ano yung dapat na ginagawa ninyo or saan kayo when it comes to troubleshooting, ano yung pinakauna ninyo dapat na assumption? What kind of problems? Observing. Hindi yung plug. Oh, that's correct. Palagi, mga basic kayo nag-i-start palagi. Basic problem. Okay? From easy problem to worst problem. Huwag kayong agad pupunta dun sa mga worst problem. Like for example, sira yung ganito, sira yung ganyan. I-assume ninyo muna palagi, it's either hindi nakasaksak o kaya hindi nakasaksak ng maayos. Okay? Yun yung assumption nyo palagi. Yung i-assume ka agad na sira yung component. Okay? Yun sa troubleshooting. Okay, now, halimbawa may tanong. Ang tanong niya is, naka-install yung computer mo sa isang construction site. Yung tanong, halimbawa. Okay? Ano ang una mong lilinisin? Or ano yung unang component na lilinisin mo? Ano? Tama, that's correct. Yung dust mong case muna, kasi nasa construction site ka. So expect mo, maalikabok yung computer mo. Kailangan, linisin mo muna yung outside ng computer. Okay? Next, ayan, kung alam nyo na yan, madali na lang to. Skip natin yun. Ayan. Okay, now, ang tanong dito, for example, saan nag-accumulate yung dust typically sa loob ng computer? Sir. Fan, sir. Sa fan po. Tamang sagot ay fan. Fan. Okay? Di ba? Galing ko talaga. Yun yung tatlong salat. No, may kasama kami ibang section. Ilang ikaw nandito? Nandito po si 103 po. Ano, 1 hanggang 103 to, no? Next. Tuloy natin. Iwan na natin itong mga to.
Ito, sinasabi lang naman dito, dapat kapag mag-install ka ng computer, dapat hindi masyadong likabok, tapos yung temperature niya medyo malamig, pati yung humidity. Okay? Yung tatlong factor na tinitingnan dyan is yung tawag dito, yung location ng computer, yung temperature ng computer, temperature kung saan lalagay yung computer, pati yung humidity ng location. Yung tatlong yun. Halimbawa, malikabok ba yung location niya? Marami bang mga ipis, yung matitinang dyan. Kaya naman, mainit ba sa pwesto ng computer? Kaya naman yung humidity. Okay? May mga moisture level, yung tinitingnan sa pagpwesto ng computer. Next, okay, troubleshooting. Kaya ito, tandaan nyo ito. Ito. Kaya halimbawa, sabi niya, in what step does the assumption of problem falls? Saan daw nag-fall na step yung assumption of problem? Anong sagot? Por. Ha? Assumption of problem. To. Ha? For the one, hindi na ito, matutod dyan. Matutod ka na. The answer is 2. Establish a theory of probable cause. Nag-assume ka kung ano yung problema. Okay? Theory nga assume. Okay? Okay, sa step number 2 yung sagot. Sa step number 1, yung problem. Kung ano yung problema. Halimbawa, sabihin natin, namamatay yung computer. Yun yung problema sa step number 1 yun. Pero yung sabihin natin na, for example, namamatay yung computer baka dahil doon sa overheating. Step number 2 yun. Okay? Theory of probable cause. Okay? Step number 3 naman, titignan mo ngayon. Halimbawa, tinitignan ko kung gumagana ba ng maayos yung heatsink niya. Kung umiikot ba ng maayos kapag nag-ooperate siya. Sa step number 3 yun. Ay kasi nga, tinetesting mo yung theory mo. Na baka siya nag-overheat dahil baka hindi gumagana yung heatsink mo. Okay? And then sa step 4, tapos nakita mo nasira yung heatsink niya, papalitan mo. Pag pinalitan mo na, yun yung sa step number 4. Okay? Now, sa step number 5, kapag napalitan mo na, at katry mo kung gumagana ba yung ginawa mo, step number 5 yun. At kapag nagawa mo na, tapos dina-document mo, step number 6. Maliwanag tayo doon. Maliwanag. Okay, halimbawa, ito yung tanong. Okay? Halimbawa, ganito yung tanong. Nagpalit na ako ng power supply at gumagana na yung computer ko. Anong step ng troubleshooting process yun? 3. Ha? 6. Ano na? 6. Ha? O, tayo pare-pareho. Ang tamang sagot ay number 5. Okay? Ay, kasi tanong ko, kung nagpalit ka ng computer at tinesting mo kung tawag dito, kung gumagana. Tama ba yung tanong ko? Wala sa isip ko yung tanong ko bigla. Tama ba? Mali, sir. Ano yung tanong ko kasi pag nagpalit ka ng power supply tapos tinesting mo, kung gumagana na. Tanong nyo sir, nakapagpalit na po kayo ng power supply. Tapos, Okay na yung PC, gumagana na. Tama. Step number 5 yun. Okay, now, halimbawa, ito. Ito. Nag-search ako ng mga solution para doon sa problema na nakita ko doon sa computer. Anong step number yun? 1. Ano na? 1. Ano? Tama yung mga sagot 1, na... sir. 1. Tama yung sagot ng 102. Ang tamang sagot ay step number 4. Step number 4. Nag-search ako ng mga solution online para sa problema ko. Step number 4 yun. Okay? Tama yung mga 102. Okay, good. Tuloy natin. Another one. Okay, now, ano tawag dito? Next, another question natin. Halimbawa, tumawag yung client ko at sabi niya, ayaw bumukas ng computer niya. Anong step papasok? 1, sir. 1. Step number 1. Identify mo muna kung ano yung problema. Okay? Iwanan natin to. Ito. Sa mga 103, hindi pa natin ginawa to sa laboratory. Alam nyo na to. Okay? Okay, may tatlo tayong reference na ginagamit. Ano yung tatlong reference na ginagamit natin? Mamaya na, sige, skip na natin to.
Ito. O, halimbawa, step 1 muna tayo. Step 1, anong nilalagay sa step 1? Ito yung mga nilalagay. Yung mga information dun sa customer, pati yung problema. Okay? Ano yung open-ended question sa close-ended question? Example ng open-ended question. Example. Open-ended question. Yes or no? Ha? Ay, Ano? parang sa interview, sir. Ano no? Parang sa interview. Yes or no question, sir. Ano? Hindi ah. Kapag open-ended questions, typically mga why, how, and what. Halimbawa, bakit nangyari to? Mga open one. Sobra codings yan. Okay? Kapag sinabing open-ended questions, typically mga why, how, and what. Halimbawa, bakit nangyari to? Paano nangyari to? Okay? Kasi after mo malaman kung bakit nangyari to, pwede mo mag-assume ka pa. Meron ka pang kasunod na tanong kung bakit nangyari ulit yun. Kaya open-ended. Okay? Kapag sinabi natin close-ended questions, these are yes or no lang. Mga yes or no. Halimbawa, parang sa programming, kapag nag-if else na kayo, if yes, ganito. Kapag no, exit. Okay? Mag-close na. Nag-gets ninyo? Nag-programming na ba kayo? Nag-conditional statement na kayo? Yes, sir. Yes, sir. O if else, yung mga if else yung mga yun, mga close-ended. Kung yes or no. If yes, ay punta ka sa ganito. Or kapag no, exit ka. Hindi ka malungkot. Okay? Tuloy natin. Okay, to establish a theory of probable cause. Okay? So dito nyo dito gagana kung ano yung idea ninyo. For example, kung ano yung nangyari dun sa problem. Halimbawa, for example, namamatay yung computer na walang error. Ang theory mo nun, nag-overheat. O kaya naman, nag-lose yung saksakan. Okay? Mga theory of probable cause yung mga yun. Pag sinabing theory, hindi pa confirmed kung ano yung cause ng problem. Okay? So magkakaroon ka pala ng mga listahan kung ano yung mga problema mo. Okay? And then after that, step 3, kapag nakita mo na yung mga listahan mo, yung mga problema, gagawin mo yung step 3. Itatry mo ngayon yung mga problema na nakita mo kung yun ba talaga yung pinagmumulan ng problema. Tignan mo kung maayos ba yung saksakan. Okay? Kung gumagana ba yung heatsink mo. Okay? Kung may ilaw ba yung motherboard mo. Yun yung mga testing of the theory of to determine the cause of the problem. At kapag na-determine mo na yung problem, okay? After mo mag-determine kung ano yung problem, pupunta ka ngayon sa step number 4, establish a plan of action to resolve the problem. Now, halimbawa, alam mo yung problema, pero hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Pwede ka mag-refer dun sa mga other technician o kaya naman sa internet. Kaya yung tanong kanina, halimbawa, nag-search ka ng mga solution online kung paano gawin yung problema, anong step papasok yun. Step number 4 yung sagot doon. Kasi you are making a plan kung paano mo aayusin yung problema. Okay? At the same time, kapag in-implement mo na yung solution, so step number 4 yun. Now, verify full system of functionality. Kapag nagawa mo na yung problema, na-check, nailagay mo na, nagawa mo na yung mga solution, ano ang next na gagawin mo? Verify yung full system functionality. Siyempre, nilagay mo na nga yung mga components, inayos mo na. No? So, para ma-check mo kung tama ba yung ginawa mo or tama ba yung mga assumption mo sa problema, i-testing mo muna kung gumagana ba yung ginawa mo. Okay? And if ever man na gumana yung ginawa mo, check mo kung ano yung naging problema, kung bakit nangyari yung problema. Okay? Next. Step 6, yung final step. Halimbawa, sinabi niya na step 6, halimbawa, sinabi niya na gina-document mo na kung ano yung mga ginawa mo, o kaya halimbawa, kausap mo na yung customer and explain mo kung ano yung mga ginawa mo para
matapos yung nagawa yung problema, step number 6 na yun. Okay? So, halimbawa, meron tanong na ganito. Ang tanong niya ay, merong problema yung computer, pero hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. So, ano ang gagawin mo? Tatawag ka ng ibang gagawa? Patawagin mo ulit doon sa manufacturer? Number 3, sabihin mo sa boss mo na hindi mo alam gawin? Or number 4, babayaan mo yung kliyente? Manood sa YouTube. Ha? Manufacturer. Ask the manufacturer? Ano pa? Best answer tayo, no? Best answer. So, ang ano mo, ang option mo is so 103, sinabi ko na to. Sagot, escalate the problem. Sabihin mo doon sa susunod sa'yo, sa boss mo, kung ano yung problema na hindi mo nagawa. Okay, kasi typically, yung mga supervisor natin, okay, mga manager, sila, alam nila kung ano yung mas magandang gawin doon sa problema. Okay, kaya nga naging manager sila. Kasi marami na silang experience. Okay, halimbawa, meron kayong hindi magawa. Ang pinaka-best na gawin is to escalate the problem. Okay? Pag sinabing escalate, ipapasa mo sa mas nakatataas sa'yo na position. Okay? Next. Okay, common problems. Kapag sa common problems, storage device, ano yung common problem? Halimbawa, hindi gumagana yung hard drive mo, hindi niya nababasa. Ano yung problema? Typically, Walang display. Yung maayos nakasaksak. tama, hindi nakasaksak ng maayos, kaya hindi gumagana yung hard drive. Ano ngayon? Pumupunta sa ibang operating system yung computer mo. Ano ang problema? Yung booting order, sir. Boot order or ano yung other term? Ano yung other term? Ano yung other term? Boot priority. That's correct. No, kung halimbawa, Windows yung gusto mo, pupunta sa Linux, ang problema mo is yung boot priority. Kasi mas naka-priority yung Linux compared to sa Windows. Okay? Now, sa motherboard and internal components, halimbawa, ang sabi niya, pagbukas mo ng computer, nag-beep yung motherboard. Ano ang i-check mo? Ano yung i-check mo? Bawa, yung POST niya, nag-beep. Ano ang i-check mo? Power supply. Yung mga hindi nakasaksak maayos, sir. Okay, ang tamang sagot is yung RAM at yung motherboard. Yung tamang sagot doon, RAM or motherboard. Halimbawa, nag-beep yung POST mo. I-check mo dapat yung RAM at yung motherboard. Okay, now, another question. Pinipindot mo yung computer mo, pero hindi gumagana. Okay naman yung power supply mo, pero walang gumagana. Hindi umiilaw yung motherboard. Ano yung i-check mo? Keyboard. That's correct. 24 pin. Okay? Check mo yung 24 pin mo kung nakasaksak ng maayos. Okay? Baka kasi walang supply yung motherboard kaya hindi umiilaw. Okay? So another question. Halimbawa, ganito. Nung nag-install ka ng video card, wala nang display na lumalabas sa monitor. Ano yung i-check mo? Baka nakasaksak yung HDMI sa motherboard. Okay, pwede yun. Pwedeng nakasaksak yung HDMI doon sa motherboard. Dapat sa video card. Ano pa? Ano yung pwede mo pang tingnan? Ano pa? Yung monitor, sir, may option yun, di ba, sir? Hindi, wala yung monitor. Video card. Okay, tama. 6 to 8 pin. 6 or 8 pin, hindi nakasaksak na maayos. Okay, yung power supply ng video card, hindi nakasaksak na maayos. That's correct. Another one, may isa pa. May isa pa. Ano yung isa? Yung BIOS. Kailangan i-check ninyo yung BIOS. Baka naka-allowed lang sa kanya is yung onboard niya na video display. Okay? So, kailangan check ninyo na i-allow niya yung video card ninyo. Okay? Sa BIOS. Okay, next.
Power supply. Okay, anong pin yung sinashort para gumana yung power supply? Sa 103, hindi ko pa yata naturo to. Sa 102. Okay? Sorry, hindi ko pa naturo to. Anong pin? Sa 24 pin. Sorry hindi ko nabagit sa laboratory. Sa laboratory pala to, sorry. Okay? Para mapagana mo yung power supply kahit na hindi nakasaksak sa motherboard. Para gumana yung power supply. 24 pin, meron kang kailangang i-short doon. Ang kailangan mong i-short doon is yung number 4 and 5. Okay, tandaan ninyo. Para gumana yung power supply na hindi ginagamit yung motherboard, kailangan i-short ninyo yung number 4 and 5 doon sa 24 pin. Maliwanag? Maliwanag tayo dyan. Okay? 103 sa 102, no? Na hindi ko pa pala napakita sa inyo. Okay? Next, CPU and typically CPU and memory. Ang problema ng CPU, ano yung pinaka-common? CPU. Natutupi yung pin, sir. Hindi, halimbawa, ano yung common na problem ng CPU? Ano yung pinaka-common problem niya? That's correct. Overheating. Okay? CPU ang madalas na mag-overheat, lalo na kung hindi maayos yung tawag doon, heat sink na pagkakalagay mo. Okay? Display. Yung display, halimbawa ang ano niya is merong mga line doon sa display mo, monitor mo. Pero okay naman yung monitor. Ano yung problema? Screen. Video card. Hindi nga. Video card ang Video problema. card, sir. Possible yung cable, posible din yung cable may problema. Okay? Kaya merong mga line doon sa monitor. So dalawa ang pwede nyo i-check. It's either yung cable o kaya yung video card mismo. Okay? Ito yung medyo matagal yung sa ang tawag dito. Yung sa chapter 4, medyo matrabaho talaga to. Okay? Sa troubleshooting na part. Okay? Motherboards and internal. Okay, ito tanong. Kapag nire-restart mo, yung computer mo, palagi nagbabago yung time saka yung date. Ano ang problema? Lobat, CMOS battery. Okay? CMOS, battery, lobat. Okay? Tatandaan nyo yan ha. Kapag laging nag-reset yung time and date, CMOS battery yung sine-check. Okay? So, another question. Halimbawa, hindi gumagana yung LED ng HDD doon sa case. Pero gumagana ng maayos yung computer. Ano yung problema? Ano yung problema? Na hindi umiilaw yung ilaw na para sa HDD. SATA. Okay? Pero gumagana ng maayos yung computer. Gumagana ng maayos. Okay? Posible, hindi nakasaksak yung LED dito sa front panel. That's correct. Another, ano pa? Mali yung pagkakasaksak ng LED dito sa front panel cable. Okay? Tuloy natin. Ito. So, pag-usapang power supply, hindi gumagana. Ang palaging titignan ay yung ano yung palaging titignan? Saksakan. Tama. Yung plug. Tama ba yung pagkasaksak? At halimbawa, yung mga component na hindi gumagana ng maayos or hindi gumagana, anong unang titignan? Ano yung unang titignan? Power supply, ano yung other term? Halimbawa, hindi gumagana yung mga component. That's correct. Yung mga cable nung mga component kung nakasaksak pa ng maayos. Kaya laging titignan yung cable, no? Halimbawa, hindi gumagana yung HDD. So check nyo lagi yung cable kung nakalagay ba ng maayos. Hindi gumagana yung hard drive. Nakasaksak ba ng maayos? Yun yung laging pinaka-basic question. Okay? Another question, halimbawa, biglang namatay yung computer mo tapos nangamoy sunog. Ano yung component na titignan mo? Power supply. Correct answer is power supply. Okay? Typically, nagagaling ang sunog na component sa power supply. Okay, yun ang unang titignan ninyo. Halimbawa, nangamoy sunog yung computer ninyo, power supply kayo unang titingin. Okay? Ito ang tanong. Ito yung tanong. Nung
Okay. Nung nag-upgrade ako ng operating system, biglang bumagal yung computer ko. Okay? Nag-upgrade ako ng operating system, biglang bumagal yung computer ko. Ano ang problema? Ako, magaling. Magaling si Delsan. Magaling. Kaya tamang sagot is yung RAM. Okay? Kulang yung RAM. Kailangan i-upgrade. Okay? RAM ang tamang sagot. Okay? Mga ganang tanong. Okay, another question. Wait, nag-isip ko ng tanong. Ito. Okay? Ang tanong ganito. Nung nag-upgrade ako ng operating system, biglang nagloko yung video card ko at yung sound card ko, pati yung mga ibang components ko. Ano ang pwede kong gawin? Update drivers. Ha? Driver update. BIOS. Okay? Pwede naman yun, driver's update, that's correct. Driver's Driver update. update. Driver's update. Another thing na pwede mong gawin is to use the recovery tool of the Windows or tawag doon, parang reset. Yes, Bianco. Parang i-reset mo yung operating system mo doon sa dati niyang version para bumalik yung dati niyang OS tapos maging compatible yung drivers mo sa panibago mong OS. Okay? Tandaan ninyo, kapag nag-update or nag-upgrade